Magandang umaga po. Kami shout out sa lahat ng ating mga solid subscriber. At naman ang ating kami shout out po kay Mami Mercy Caronon. Ay naniniwala kami sa sinabi ng initial na 8 na ito. Maraming nagkalat ngayon na balita. Gusto niya to parang mga speculations kasi alam nyo, kahit yung mga DDS nagpo-post si yung mga banateros nag-post na. May video nga si yung isang scammer na This is the bill on the revised Philippine Coast Guard law. I so move, Mr. President. Is there any objection? Hearing none. Here in the middle, there appears a signature being flashed on the screen. Nakalagay certified expense, cash advance, necessary, lawful, and incurred under my direct supervision.
You confirm, Mr. Witness? Yes, ma'am. May ganap Whose shout out. signature is this, if you know? Ayan. May ganap shout out kay Sorina Habalia. Ayan. Good morning. Ayan. Good morning. Good morning po. Alright, tuloy natin. Mamaya na tayo mag-comment sa pagkahuli ni Senator Bato. This is the signature po of the Vice President Sara Duterte. And why do you know that this is her signature? Because the Office of the Vice President submitted po the specimen signatures of the signatories of their documents, and included in that submission po is the specimen signature of the Vice President, and her signature po on that specimen signatures is the same po with her signature on this document. Okay. Nakikita natin yung tatlong signature ng Vice President sa disbursement vouchers na yan. What is the significance of her signature in these 3 disbursement vouchers, kung masasabi mo? Based on these documents po, sinertify ni Vice President na yung kanyang cash advances ay kailangan na ayon sa batas at na-incur po under her direct supervision. And ano ang observations mo dito sa tatlong disbursement vouchers na to? With respect lang po dun sa disbursement voucher for the third quarter of 2023, hindi po napirmahan yung Box E, which is the receipt of payment portion. Anong significance ng observation mo na to? Ito po kasi yung patunay na na-receive ni kung sino man po yung pay nung cheque, yung payment. Okay. At sa pagka-evaluate mo nitong disbursement vouchers na to, ito ba ay compliant? Joint circular na sinabi mo kahapon? Based on my evaluation po, wala naman po akong nakitang findings bukod dun sa walang signature yung box of the third quarter disbursement voucher. Okay. Punta naman tayo sa next set of documents. Tatlo na naman to. 3 periods that you mentioned. Showing to you on the screen, please go over the documents being presented by Attorney Peña. There is a liquidation report dated March 29, 2023. Prosecution's Exhibit P-1-9B. A liquidation report dated July 11, 2023, which is prosecution's Exhibit P-1-9C, and a liquidation report dated October 23, 2023, prosecution's Exhibit P-1-9D, a common exhibit stipulated by counsel for the respondent yesterday, Your Honor. Again, with the indulgence of counsel for the panel of prosecutors, for the record and for the easy reference of Senator Judges, the 3 documents referred to by Attorney Kapunan respectively are marked as well by the respondent as D-1-30-OVP, D-1-55-OVP, D-1-80-OVP. Do you confirm, counsel? I confirm, Your Honor. Counsel for the panel of prosecutors, Attorney Kapunan, you may proceed. Thank you, Your Honor. In the middle of these 3 liquidation reports, there appears to be an indication, quote-unquote, certified purpose of cash advance duly accomplished. You confirm that, Mr. Witness? Yes, ma'am. And there is a signature, again, appearing on top. There is a signature appearing thereat. Whose signature is this? This is the signature po of the Vice President Sara Duterte. And you're familiar with this for the same reason, Mr. Witness? Yes, ma'am. Okay. Now, what is the significance of the statement certified purpose of cash advance duly accomplished with the signature of the Vice President appearing in all of these certifications? Based on these documents po, ang significance po nun ay sinertify po ni Vice President na yung purpose ng kanilang cash advances ay na-accomplish po ng agency.
And any observations as regards these three documents? Wala naman po akong nakitang findings about these liquidation reports po. Just for purposes of clarity, itong three documents are similar to the three periods, the first quarter, the second quarter, and the third quarter months that you earlier mentioned, Mr. Witness. Can you repeat the question po, ma'am? Okay. Itong tatlong itong tatlong dokumento na nakikita mo dyan, para sa ang period? Based on these liquidation reports po, yung Kitai. Good morning kay Kitai. And sa last sentence, ano itong amount na 20 million pesos? ayan po yung total po nung kanilang payment of incentives. Second Object column? to the question, anong ibig sabihin? Because obviously this is something submitted by the DepEd and the witness is not competent enough to testify what DepEd meant. Your Honor, I was just reading it. In fact, there is no question on what is this. Then I apologize for that. I just heard anong ibig Good morning po sa inyong lahat. Mega shout out po. 7 million in the house. sabihin. Winidraw ko na yun, Apa, Counsel. sorry. Sa second column, gather information necessary for the implementation of general peace and order. Peace and order within the department. Within the department. Meron bang sinubmit na documents dito, Mr. Witness? Anong document po ulit yun, ma'am? Itong nakalagay dito, to gather in Based on this accomplishment report, meron din po silang payment of reward na 2 million pesos for the counterinsurgency programs, 2,130,000 pesos for the abuse prevention and control within schools, 1.5 million pesos for the anti-illegal activities operations, 1,879,000 pesos for the anti-extremism terrorism programs. Pero wala po silang sinamit na document evidencing the success of the information gathering and surveillance activities on account of the information given by the informer. base sa observation mo at 13 million in the house. Mega shout out po. sa mga sinabi mo dito, meron bang violations ito ng Joint Circular 2015? Yes, Ang inaudit mo ay liquidation documents ng Vice President. for the fourth quarter of 2022 until third quarter of 2023 po. Yes, ma'am. At sinabi mo, based on 8.3, na merong funds na hindi ma-account o walang dokumento na sinamit Na pinagamitan nung kanilang pondo. Opo. So, nawala na po yung sa PFP na finding sa AOM Based on the, yes po. based on the NS. Tama po ba? Yes, sir. Okay, thank you. Ngayon, pagdating dito sa notice of suspension, I just wanted to focus on doon sa documentary evidencing success pagdating sa rewards. Yes, sir. Nabanggit nyo po, this is 4.8.5 paragraph B specifically of the joint circular, correct? Yes, sir. And yun din po yung nakasaad dito sa notice of suspension na reference, meaning the provision of the JC. Yes, sir. Specified. Yes. At nabanggit nyo rin po kahapon na wala pong guidelines specifically under 4.8.5 that shows how specific you should be in terms of the documents evidencing success. Tama Wala po ba? po akong na-mention na walang specific guidelines po. Ang sabi ko lang, hindi sinabi kung anong specific document yung. Wala, may sinabi ko po kayong walang prescribed format, basically. Your Honor, please misleading the witness. In my recollection, did not say that.
He said that in accordance with 4.8.5, these are the requirements, A, B, and C. And the submissions of the Vice President and the DepEd are not compliant, Your Honor. Can we With ask the for indulgence of counsels for the parties, Mr. Wamil, base po sa guidelines, hindi tulad ng ibang mga format na sinasubmit na may pro forma na nasa annex nung 2015-1, wala pong pro forma na pag-liquidate sang-ayon sa na dokumento sang-ayon sa 0.8.5. Yes, Your Honor, based on this provision po. Yes. May ibang bang nagre-require ng specific na paraan? ng Wala na pag- po, Your Wala. Honor, po, 4.8.5. Thank you. Thank you, Mr. Witness. You may proceed, counsel. Your Honor. Alright, grabe po ang ulan. Now, Ayan, napakalakas po ng ulan ngayong umaga. Mag-ingat po kayo. Boss, alin ba dyan si Wakel? Yung isa yata, Madam Sorina. Ito si Wakel, yung ini-interview ngayon. Ayan. Maulang umaga po sa inyong lahat. May kalap shoutout po at medyo hindi tayo magkarinigan. Boss, alin ba dyan si si Wakel? Si Wamel. Ito po si Wamel. Ito pong na ito, yung si Attorney Wamel, siya po, yung ini-interview ngayon. Ayan. Rico Gabunyo, ayan. Good morning po, mega love shout out. Ayan, good morning po sa inyong lahat. Napakaulan na umaga. Ayan, ngayon po ay natin yung yung pagka wala pang malinaw. Gabon niya pala.
tanggalin na lang natin yung ano. Tanggalin na lang natin yung ating B8. Alright. Ma'am, sorry na, pwedeng pa-check kung maingay ba yung mic. Hindi marinig po. Boss, lakas ng ulan. Ayan nga po, ang lakas ng ulan eh. Alright. Hindi, ganito na lang para magkarinigan tayo, ano. Tanggalin ko na lang yung yung mic. Kasi medyo malakas talaga ang ulan. Ayan. Okay na ba? Ano natin kung maingay pa. Hello mga love, at kailanman hindi ko rin Alright, mega love shoutout po sa lahat ng ating mga solid na subscriber. Ayan. At ngayong umaga po, mega love shoutout sa 9 million in the house. Ayan. Maingay ang kasi maulan. Ayan. Good morning po sa inyong lahat. Napakalakas ng ulan. Ayan, ingat po kayo bago tayo maraming kumakalat ngayon na si Senator Bato po ay nahuli na. At yun nga po, ang kinalabasan kahapon ay napaamin na hindi pa naman talaga finally yung kanilang mga investigasyon doon sa COA, no? Hindi pa naman talaga final kasi nga talagang mayroon pa naman mga apila, no? Pag halimbawa pinadala sila ng notice of disallowance, ibig sabihin nun pinagpapaliwanag pa lang sila. Ang problema kasi ginamit na ng mga prosecution na talagang ang gusto nilang mangyari na pag mayroon kang isang pag pinagpapaliwanag ka ng COA, pinalalabas ng prosecution na iyon ay paglustay na doon sa kanyang confidential fund, no? At doon nga sa sinabi ng witness na hindi pa naman final, no? Yun ang inamin ng witness na hindi pa naman yung final. Kaya pinadala lang nila ng notice of disallowance, gawa ng gusto nila maipaliwanag kung saan dinala, kung saan ginamit. Yun lang ang tanging kaya pinadala nila ng notice of disallowance. Kaya yun ang nangyari doon sa mga kaganapan kahapon bago sila nag-adjourn, no? Napaamin ni Attorney Pua yung kanilang witness. Yan, yung witness ng prosecution. Kaya ayun, lumalabas na talagang ginamit lang nila pampolitika kasi nga hindi pa naman talaga final
yung pagpadala nila ng notice of disallowance ng COA, no? Kasi mayroon pa namang apila. Pwede pang umakyat sa Supreme Court. Kaya ayun, sa madaling salita, sumablay na naman yung prosecution. Alam nyo, kahit ano man ang kahihinatnan niyan, kahit ano man ang kahihinatnan ng investigasyon na yan, mapawalang sala man si BP Sara, mapawalang sala man, magkaroon ng kasalanan, at the end, pagkatapos ng investigasyon na yan, ang lalabas pa rin dyan is political pa rin ang kalalabasan yan. Alam niyo kung bakit? Yung magbubutuhan doon, kung may kasalanan o wala, mga politiko pa rin. Ang tanging pinoprotektahan pa rin nila is yung kanilang mga lalong-lalo na parating ang 2028 election. Eh kung umabot ng tandaan natin yan, kung umabot ng 7 hanggang 8 buwan yan bago ang desisyon, simula sa July hanggang December is 6 na buwan. Eh, ang preparasyon ng pagtatakbo ng isang mataas na opisyal, lalong-lalo na ng mga senador, ng vice president at saka ng presidente, ay 1 taon po yan ang preparasyon ng kanilang paghahanda. Ngayon, hanggat hindi nila napababa ang trust rating ng isang Sara Duterte, iyan po ay malaking faktor yan sa mga senador. Napakalaking mga, kasi tinitingnan nila yan. Pag bumaba yan, kung matatandaan nyo, si Vice President Binay, nung siya ay nag-declare ng pagka-presidente, talagang binira nila ng husto. No? Nung napalabas na nila na bumaba yung rating, doon na nasira yung political career ni Vice President Jomar Binay. Kaya kung saan ang sa kanya, nanalo pa rin siya, hindi pa rin siya umiral pa rin yung politika. Pero wala na siyang choice. Kasi nga bumaba na lahat yung kanyang rating, bumaba na yung kanyang trust rating, yung lahat ng survey bumaba na. Sa kangkungan pa rin siya napulot. No? Kahit anong gawin namin, kasi sa mga hindi po nakakaalam, dati po kami sa kampo ni Jomar Binay. Kaya noong mga panahon na yon, kahit anong gawin namin na hindi na umaangat yung kanilang survey, hanggat sa umabot na ng 2 weeks before, bago mag-eleksyon, nagpatawag sa amin ng meeting kung saan doon sa isang hotel dyan sa Quezon City. Nagpatawag sa amin ng pangkalahatan. At sinabi na nga na hindi na magbibitaw ng campaign, lahat, kumbaga, kontrolado na, kukontrolin na. Magbibitaw pa rin, pero kontrol na. At binibigyan na kami ng laya kung sino ang aming susuportahan. Pero nagbigay sila kung sino ang susuportahan at kung sino ang nagbigay siya kung saan inirecommend niya nga na si dating President Duterte. Kaya ang nangyari, lahat kami lumipat doon. At iyon naman yung pag-angat na ng husto ng isang President Duterte. Yan, para sa kaalaman ng lahat. Dati kami kay Jomar Binay, pero nung bandang huli, na siya ng suporta kay Tatay Digong. No? Kasi sabi niya nga, mas qualified kaysa sa akin, sa katayuan ko ngayon. Umamin na siya na talagang talo na. Di ba? Pero doon sa never siyang umamin sa harap ng media. Pero sa amin lahat, ng mga
coordinator, umamin na siya na talagang kaya bababa sila susuporta kay Jomarbin ay kay Tatay Digong. Kaya doon kami nalipat kay Tatay Digong naman. Ayun. Kaya ang nangyari, ito din ang mangyayari hanggat hindi nila mapababa. Kaya pilit nilang, kung mapapansin nyo, yung prosecution, sumisigwi sila ng mga tirada. Kaya tingnan nyo ang nangyari kay Senator De Lima, pinaupo nang wala sa oras. Kasi nga, iba yung antima niya kasi, yung sisiraan mo na yung isang tao, no? Nakalagay siya doon sa prosecution. Kaya ang nangyari, pinaupo siya. Ayan. Madam Zorina, ayan, good morning. Ayun ang nangyari sa kanya, pinaupo siya nang wala sa oras. Kasi nga, labas na doon sa itinakda bilang isang prosecution yung inyong pinagsasabi. Kasi ang gusto nga nila, masiraan ito si VP Sara Duterte. Ang gusto nilang mangyari, masira nila by hook or by crook. Kasi sa totoo lang, wala naman talagang nakikitang pagkakamali sa isang Vice President. Kaya titingnan nyo, 2016, kakalkali nila yung kanilang bank record. Samantalang nagsimula siya 2022 sa pagka-Vice President. Thank you, Madam Sorina. Kaya nakakalungkot na talagang medyo hindi na maganda ang politika dito sa atin. Yung Pinklawan, yung Dilawan, at saka kung matatandaan nyo, iyan ang tunay na magkaaway. Ang Pinklawan at saka yung mga Marcos. Pero tingnan nyo ngayon, nagsasanib pwersa sila para sa isang dating kakampi ng Marcos. Di ba? Nagsanib pwersa nang dahil sa politika. Pero tandaan nyo, pag isang Sara Duterte natanggal, titingnan nyo ang bibirahin niya si Marcos. Ngayon medyo kontrolado pa eh. Kontrolado pa ang sitwasyon kasi nga ang isang Sara Duterte hindi gaanong nagsasalita laban sa kanila. Pero tingnan mo, gumagalaw sila ng mga pailalim. Kung titingnan nyo ang sitwasyon. At gumagalaw sila ng pailalim, ang pinapalabas nila na ang mga Duterte ang may kagagawan. Ganon ang kanilang motivation para lalong mag-init ang dalawang kampo, lalong magbabangayan. Nakikita niyo ang sitwasyon? Pinag-aaway at pinag-aaway sila. Sinong may kagagawan yan? Diba? Iyan ang trabaho naman ng mga Makabayan Black. Iyan naman ang trabaho. Yung kamatayan, yung Makabayan Black po. Sino ba ang nasa Makabayan Black? Rez Hontiveros, si Rinico. Ilan sila dyan nasa Congress? Iyan ang trabaho, iyan yung mga makakaliwa. Kaya tumitira sila ng pailalim para lalong pag-awayin itong dalawa na ito, Sara at saka Marcos. At yung Marcos naman, paniwalang-paniwala naman, ang tumitira sa kanila ang mga Duterte. Kasi nga, naano na sila eh. Nakuha na yung loob ng Marcos na ito, ng magkakaliwa. Tinitira na sila ng pailalim. Kaya maniwala kayo na pag ang isang Sara Duterte natanggal sa pagka-Vice President, hindi titirahin itong Marcos ng mga
Dilawan. Tandaan nyo, iyan ang lumaban ng lumaban simula't simula. Kaya nga naging magkakampi ang isang Duterte at saka Marcos. Nang dahil pinagtulungan nila yung Dilawan. Di ba magkasama sila? Oh, pero ngayon ang nangyari, ang gumalaw yung nasa baba. Nakuha na nila, pinag-away na nila ang Duterte at saka Marcos. Oh. Ang tanging titirahin niya ng titirahin nila ang Marcos para yung Marcos mag-iinit sa Duterte. Abangan nyo pa, pagdating ng December or November, makikita nyo yan, ang tunay na mga layunin ng mga, lalong-lalo na yung mga senador na yan, yung mga re-electionist. Pag hindi nila napababa yung trust rating ng isang VP Duterte, kawawa ang impeachment na yan, baka hindi na matuloy. Ang prosecutor ay nasa impluwensya ng malita. Mahirap po tayong mag-ano dyan, pero ang ano niyan, ang pinaninindigan po kasi niyan, sa ngayon po, Madam Sorina, no? Sa ngayon po kasi ang paniniwala niya nila ay yung kanila munang yung kanilang pansarili munang interes. Nagbabalansi pa ang mga yan eh. No? Pero talagang hindi natin maitatanggi na ayon doon sa 18 Marines, diniliberan nila itong si Erwin Tulfo at saka si Senador Soto. No? Hindi natin alam yung iba, no? Si Chis Escudero naman at saka si Senator Villanueva, talagang maliwanag yun na tinakot. Tinakot sila na makukulong. Kaya wala na tayong doon na talagang naghudas talaga sila. Yan ang maliwanag doon na naghudas. Takot makulong, no? Ako nga sa ngayon, pinupuri ko pa si Jinggoy Estrada, samantalang binibira ko yan noon. Kasi nga, isa iyan sa mga kumontra, lalong-lalo na doon sa lumabas na testigo kung saan inimbestigahan nga nila itong si Pangulong Marcos di umano sa pagda-drugs, di ba? Kung saan nagkaroon pa sila ng kaya si Senator Jinggoy Estrada ay hindi natin maitatanggi. Pero dumating ang panahon na talagang nanindigan siya. Doon mo nakita ang paninindigan ng isang senador na kahit sa ikakulong niya, hindi talaga siya bumitaw sa kanyang binitawang salita. Pinaninindigan niya yung kanyang sinabi. Kaya doon ko naman nakita sa tatlo na itong senador, si Jinggoy, si Joel Villanueva at saka si Senator Escudero. Pero titingnan natin, baka bandang huli may twist ang mga yan. Alam niyo mga re-electionist yan, si Senator Villanueva, Chis Escudero at saka si Subire. Yan. Sigurado may mga twist yan. May mga yan sila eh. Tandaan, ang kasi yan, sa ngayon, medyo pumapanig-panig pa yan doon. Ngayon, pagdating ng December niyan, dahil hayag na yan sa kanilang paghahanda doon sa kanilang re-electionist, makikita mo na magbabago uli ang niyan. Malamang administrasyon pa rin yan, pero yung kanilang mga trabaho ay medyo papanig na sa katotohanan di umano. Puro na katotohanan. Lahat naman yan puro katotohanan ang Pero makikita mo sa kanilang mga galaw. Puro sa taong bayan ang mga niyan, ginagamit niyan puro sa taong bayan. Pero kita mo ang galaw. Galaw ng administrasyon. Kaya nakakalungkot na ang ating mga politiko na talagang walang ibang inisip kung hindi ang kanilang pansariling interest, no? Palaging logi tayong mga walang kakayanan. Kaya isa nga sa pinagpapasalamat natin na nagkaroon tayo ng platform na ganito.
maraming naglalakas ng loob na magsasabi ng kanilang medyo hindi magandang mga pinagagawa. No? Rodrigo Kitalig, okay si Estrada talagang para sa bayan at iboboto ng 42 ng ano yan? Miling? Miling Pilipino. Doon nyo naman makikita ang doon nyo naman makikita ang mga paninindigan. Pag sa mga ganong klaseng sitwasyon, yung mga critical kasi, doon mo makikita. Katulad yan, tinakot lang na sabi nga ni Ombudsman Boyeng Rimulya, hinog na eh. Nahinog ngayon si nahinog ngayon si Escudero at saka si Escudero at saka si Villanueva. Samantalang si Estrada talagang hindi siya nagpatinag kung anong pinanindigan niya, yun na yun. Doon mo naman makikita yung sitwasyon na talagang kahit talagang nanindigan siya, no? Ibig sabihin may isang salita. Kung ano ang desisyon niya, pinaninindigan niya, no? Nasa tama man siya or nasa mali, doon mo makikita na talagang may paninindigan yung tao, no? Yan ang isang diyan mo makikita yung isang pero yung iba hindi, talagang parang bangka na parang bangka na walang sagwan, no? Kung saan yung barko, doon kakapit. No? Kaya hindi naman natin maiwasan na talagang ang politika talaga may opposition diyan, may administrasyon. Kahit sa amin din naman, sa amin bilang isang homeowner, nagkakaisa kami pagdating sa implementasyon. Pero pagdating sa deliberation, halimbawa may isa kaming gustong ipatupad na bagay. Pagdating ng meeting na yan, minsan maraming kontra. Mas marami naman yung nagkakagusto. Kaya pag nagbubutuhan, nananalo pa rin naman yung majority, no? Madalas. Pero nananalo din naman minsan yung minority. Kasi minsan pag nagbubutuhan pag maraming pag nilatag ngayon yung mga proyekto na gustong ipatupad ng isang organisasyon pag nagkakaroon ng botohan, ganun pa rin naman ang kinalalabasan. Majority decision pa rin. Kaya minsan nananalo din naman yung opposition. Hindi naman lahat ng pagkakataon. Kaya ganun talaga ang malayang may politika, no? Pero yung iba minsan kasi sa pagsusuporta hindi na nakikita yung sitwasyon. Pero naintindihan naman yon kasi nga siyempre paninindigan mo yan kung nasa tama ka man, panindigan mo. Pero hindi naman na kahit nasa mali ka, may paninindigan ka, alam mong mali na, panindigan mo pa rin. Pwede ka namang pwede ka namang medyo ng konti, medyo maglaylo ng konti, no? Pero kung dahil wala ka ng panalo, babalahurain mo na, wala na doon sa position yung iyong pinagsasabi, hindi na maganda yon, di ba? Dahil nga sa paninindigan mo, sisirain mo na yung tao, no? Tanggapin mo kung talagang mahina ka, di gawin mong pagdating sa di ilaban mo pa rin hanggang dulo, no? Pero pagdating doon sa na wala na doon sa katwiran yung iyong sinasabi, ibang usapin na yon, no? Kasi parang pinipersonal mo na yung tao diyan. Kaya ayun, minsan tayo naman nakakapagsalita ng medyo mabigat laban sa ating administrasyon. Pero siyempre, isa yun sa malayang kasama yon sa malayang pananalita natin, di ba? Bilang isang mamamayan na gustong ilabas yung kanilang mga hinaing. Kasi po, bago ko napagdesisyonan
na magsalita sa ganitong klaseng platform ay hindi po ako gumagawa ng script, hindi po ako gumagawa ng kung ano-anong istorya, kung hindi ang sinasabi ko dito kung anong nakikita ko sa kasalukuyang nangyayari. At yung sinasabi ng pangkaraniwan nating babayan na nahihirapan, no? Na nakakakita ng sitwasyon. Hindi po katulad ng iba na talagang may mga script sila kung ano ang dapat nilang sabihin. Kasi nga, may pinanggagalingan sila. May pinagmumulan sila. May gumagawa ng kanilang mga script na dapat nilang sabihin. No? Kasi nga, hindi naman natin na maitatanggi. At isa po ako doon sa sama sa naupiran na magsalita. At talagang may allowance, hindi talagang na mayroong budget para diyan na magsasalita. Talagang mayroong allowance na Ang tanong ko nga lang sa kanila kung ako ba ay magsasalita, malaya akong sasabihin kung ano ang gusto ko. Hindi nga po pwede kasi nga mayroon ngang script na ibababa sa iyo. Araw-araw may utos, mag-aantay ka ng utos. At ang sunod ko na tanong sa kanila, sakali ba na magkaroon ng problema, magkaroon ng demandahan, sagot ba nila? Ay sabi nila, bahala na ako. Pagdating doon sa mga bandang aspito na yon, doon ako papanig ako sa inyo, pero magsasalita ako kung anong gusto ko, kung anong nakikita ko. Hindi ganon. Dahil nga may mga script na sinusunod. Kaya yun nagkasundo. Yan ang maliwanag Baka sabihin nyo naman baka naliitan lang. Hindi po. May script kasi. Hindi po pwedeng magsalita ka ng kung saan-saan. No? Hindi ka pwedeng magsalita ng basta ang mo, puro papuri at kampi mo sila. No? Katulad ng mga congressman. Pag hindi ka kumampi, kalaban ka. Yan ang turing. Kaya ako naman, maintindihan ko naman. Kasi alam ko naman yung aktibo din naman ako kahit sa barangay. Dito po sa aming lugar ay may katungkulan din naman ako. Kaya alam ko naman yung oposisyon at saka alam ko naman yung administrasyon, alam ko naman yung kalagayan nun. Kaya nga itong impeachment natin na ito, maliwanag pa ito sa sikat ng buwan na ito ay talagang ito talagang may politika ito. Matinding politika ang nasa likod nito. Kasi nga, awayan ito ng tatlo. Tatlo na ito kasi dati dalawa lang Dalawa lang. Ngayon tumatlo na kasi mayroong nasa likod niyan. Mayroong tumitirada sa likod niyan para lalong lumalim yung Salamat, sir. Pumanig ka sa tama. Siyempre naman, alam po naman natin yung alam naman natin yung mali. At saka alam nyo, si Rodrigo, gusto kong sabihin sa inyo. Alam nyo kung bakit nagustuhan ko ang isang Rodrigo Duterte? No? Alam nyo kung bakit nagustuhan ko ang isang Rodrigo Duterte? Lahat ng mga pusher dito sa amin, naubos, nawala, nagsitago as in na baka isipin na naman ginorgor. Nagsitahimik sila, tumahimik sila lahat. Yung iba, tumakbo ng probinsya. Basta as in, tumahimik. Doon ko nga nalaman, boss, na nung
panahon na iyon, grabe na pala dito sa amin. Alam niyo yung ano dito sa amin, yung komunidad namin, nasa 3 to 4,000 butante. Ricardo Akdal, good morning. 3,500 to 4,000 na butante. Pag pinagsama-sama lahat, kasama yung mga nangungupahan, nasa 3,500 to 4,000 na butante. Alam niyo, sir, Rodrigo, doon ko nakita na doon namin nalaman na halos pala ng gumagamit ng pinagbabawal na gamot. Doon namin nalaman lahat. Kaya nagkaroon kami ng nagkaroon ng alarma yung samahan at talagang halos halos kalahati pala gumagamit. Alam niyo kung bakit? Sila rin magkakasama. Sila magkakasama. Sila mismo nagsasabi. Lalong-lalo na pag-inuman. Pag nandoon sa bilyaran, nagiging tagpuan. Kaya ang problema, pag sinabing bilyaran, kasama yan, pasok na yan sa business, pasok na sa business yan Hindi natin makontrol. Kaya ang ginawa namin, talagang ni-request namin sa mayor na talagang higpitan yung pagpapatupad ng bawal uminom sa kalsada. Kaya dito sa lugar namin, nagkaroon kami ng talagang para makontrol. Pero sa ngayon, nagbago ang sitwasyon. Nagbago na ang pamahalaan, nagbago ang administrasyon. Bumalik sa lahat. Yan ang masakit na katotohanan. Bumalik sa lahat. Hindi na namin makontrol. Kaya ang inaabangan namin, kasi ang napagkasundoan namin bilang mga officer, ang napagkasundoan namin, hindi na natin makontrol yan, matatanda na yan matitigas na yan. Ang agapan natin, yung kabataan na mga pasibol. Ganun na lang ang naging namin, kasi hindi namin malaman na hindi naman namin masabing may kinalaman. Pero magtataka kayo, nahulihan ng droga, ng pinagbabawal na gamot. Kamukat-mukat mo ang kaso gambling. Maraming instances na nahulihan na pinagbabawal na gamot. Nagulat kami. Kasi ang kaso, naging gambling. Kaya, pinag-isipan namin, baka ito, minamaniobra na ito ng mga nasa baba. Kaya kami mismo, nahihirapan na kami mag-ano sa kapulisan. Kasi baka inisip nga namin, sila kasabwat. Kami pa ang mapahamak. Kasi magtataka ka, bakit nahulihan? Sila mismo ang nakahuli Pero ang kaso, gambling. Kaya nakakatakot ngayon sa totoo lang. Hindi natin masabi. Dati hindi kami matakot na magsumbong sa pulis Pero ngayon ingat na kami. Kasi nga, lahat dito, nagulat kami lahat. Magulat kami, kapitbahay pala namin, gumagamit na. Kasi kinakatok na. Pinagre-report na ng barangay. Yung pala, lahat ng source nila nakuha na. Ngayon, ang nangyari, ginamit naman nila yon sa pamumulitika ng mga barangay official. Alam niyo ang nangyari? Pag nalaman nilang hindi ka bumuto, ganun ang gagawin nila sa'yo. Pagre-reportin ka, kasi palalabasin nila na ikaw gumagamit ka.
Isa yan sa kinalulungkot kong nagamit na sa pampolitika yung pagkakataon na ito. Dahil pag hindi ka kalaban, pag hindi ka kakampi, kalaban ka nila. Ganon ka impluwensya ang politika. Kaya itong impeachment na ito, makikita niyo yung bandang huli. Ang desisyon niyan, politika pa rin. Politika pa rin ang kalalabasan niyan. Kasi nga, aabot na ng December. Pagdating ng December, talagang na yan sila. Magpapabango na ng pabango sa tao ang mga yan. Gagawin na nila ang lahat para kasama na yun sa campaign strategy nila. Magpapabango na yan. Kaya sa dulo niyan, ang talo pa rin tayong mga mamamayan. Alam niyo kung bakit? Magkano ang ginagasto diyan sa impeachment trial na yan araw-araw? Magkano ang kanilang ginagasto diyan? 25 million. Sila ang may sabi niyan, ha? Hindi na invento yan. 25 million araw-araw. Kasama na diyan yung pagkain ng mga senador, kasama yung sahod ng mga tao, lahat na budget, 25 million araw-araw. Nakailang pan-tracing na ngayon. Pan-tracing araw ngayong araw na ito. Pan-tracing araw sa 25 million everyday. Ilan na ang nagagasto nila. Samantalang ang hinahabol nila sa isang Sara Duterte is 125 million. Di ba? Pintahin nyo kung ilang milyon ang nagasto diyan sa pag-iimbestiga sa Senado. Kaya diyan mo mahalata na talagang politika ang gumagalaw. Sino ang talo? Taong bayan. Budget natin yan eh. Pira natin yan ang ginagasto dyan. Pero naggagawang legal, nagastosin nila para sa pansarili nilang interes. Sino ang makikinabang dyan? Pag nawala ang isang Sara Duterte, makikinabang dyan yung Dilawan at saka yung Marcos. Sila ang mag-aaway dyan, dalawa, pagdating ng huli, pag natanggal ang isang Sara Duterte. Kasi lahat yan sila may mga ambisyon. Unang-una dyan, sino ang unang-una? Si Rizal Tiveros, pinangangalanda ka na siya na ang tatakbo sa pagka-presidente. Kaya lahat yan, pampolitikang galawan yan. Walang yan, basta umapa ka dyan sa Senado. Mga pampolitikang galawan yan. Pero anong nangyari yung flood control? Nasaan ngayon? 50-50 ngayon ang flood control. Bakit hindi nila naimbestigahan? Lahat sila tatamaan eh. Sinasabi nga ni Kong Lian Ligarda eh. Sinasabi nga ni Congressman Ligarda, Libiste, na halos 90% ng mga congressman, pag hindi kontraktor, may kamag-anak na kontraktor. Kaya pag nag-iimbestiga yan, lahat sila tatamaan. Walang matitirang politiko. Kaya kung makikita nyo yan, hindi talaga pwedeng pag-usapan ang flood control. Kasi lahat sila tatamaan. At gano'n na rin sila katakot na ang isang Sara Duterte ay makaupo. Ganon sila katakot. Dahil baka mawala ng mga congressman, makulong lahat. Kapwa congressman na ang nagsasabi bukod doon, sinisigundahan pa ng mayor ng Baguio, na si Mayor Magalong.
na 90% ng mga kongresista, pag hindi kontraktor, may kamag-anak na kontraktor. Di ba? Kaya kung makikita nyo, lahat ng politiko, lahat ng mga congressman, yumayaman. Sa barangayan pa lang, ang porsentuhan 5%. Sa barangayan pa lang ha, 5% na ang porsentuhan. Eh ano pa yung sa congressman? Mas malaki ang kanilang ginagasto sa kanilang constituent. Sa barangayan pa lang dito sa amin lang sa barangay na ito, 18,000 na botante. Pero ang active dyan, nasa 11 or 12,000. Kasi yung iba, mga nasa abroad. Yung iba, nasa ibang lugar. Di ba? Isipin mo yung 5%. Kasi nga, pinaano ng mga politiko na ang mga tao libreng pumunta sa kanila, humingi ng kung ano-ano. Sinanay nila yung tao. Ngayon nung nasanay yung tao, ano ngayon ang nangyari? Mapipilitan ngayon, mamorsyento yung mga congressman para may pambigay sa tao. Kasi kung hindi ka mamorsyento, baka wala ng politiko ngayon. Ang lahat ng politiko ngayon, wala ng kapira-pira, naghihirap na. Kung talagang malilinis itong mga politiko natin, wala na. Wala na tayong matitirang politiko na lahat yan naghihirap na. Pero makikita mo, lumalaki ang mga kanilang network. Kasi nga, parang nakagawian na nila na, okay lang pala. Kita nyo yan? Kung hindi ba naman kalukuhan yan? Yung impeachment, pinagpapaliwanag nila yung ginasto ng Vice President. Pero tingnan nyo ang congressman, nagpasa sila ng resolusyon na sila hindi pwedeng imbestigahan. Anong pinasa nila? Liquidation by certification. Di ba? Certificate lang. Acquitted na kaagad. Paano mo ngayon imbestigahan yung mga congressman? Sila mismo gumawa sila ng protekta para sa kanila. Kaya, di ba hinahamon sila ni Tatay Digong, nabuksan ang libro ng Congress? Kaya ganun sila kagalit sa isang Sara Duterte. Kasi nakikita nila na yung ali, hindi nila kayang diktahan. Kasi kung makikita nyo, pag umupo ang isang Sara Duterte, binabalagbag sila ng sagot. Kasi nga yung mga tanong nila bumabalik din sa kanila lahat Kita nyo yan, kung hindi pangangwarta yan, isipin nyo ito. Sa Manila, hayag na hayag ito si Congressman Joel Chua. Ayan, prosecutor siya. Pero kung makikita nyo, yung isang sidewalk, 2 meters ang lapad, sidewalk yun pinatayuan ng 4 na palapag. Di ba? Ilang milyon? Napakalaking pira. Milyon-milyon na pira. Akalain mo, sidewalk pinatayuan ng 4 na palapag,
Ano ba yung sidewalk? Yung sidewalk, yun po yung ilalim nyon, drainage. Pero, kita mo pinatayuan ng ano? Pinatayuan ng apat na palapag. Wala silang mapaglagyan eh. Wala silang makita na project eh. Kailangan may project na makita para lang makakuha ng porsyento. Di ba? Oh. Siya ngayon ang taga-usig. Pinagpapaliwanag nila ang Vice President dahil hindi nakapagpaliwanag ng husto doon sa kuwa ng kanyang confidential fund. Nagtataka sila bakit sa loob ng 10 araw nagasto yung 125 million. Eh paano mong hindi gagastusin yung 125 million? Binigyan ka ng Pangulo ng alanganin na oras. Di ba? Eh di siyempre kahit hindi ka pa, wala ka pang confidential fund, gumagawa ka na ng trabaho mo. Eh nagkataon ngayon, nagkaroon ng grasya. Di ba? Yung plano mo natupad. Kung araw, nagasto, pinaina na ang isang vice president. Paina yon. Dahil nga, yung ilalim, nasa ilalim. Hindi sila makapaniwala na sa loob ng 10 araw, nagasto yung 125 million. Eh ano ba yun? Patulog-tulog sa kangkungan. Siyempre, ano ka ng DepEd, di ba? Secretary ka ng DepEd. May mga plano ka. Kung kami nga, wala namang pira yung homeowners eh. Pero nagpaplano kami kung paano makalikom ng pira, kung paano makagawa ng paraan. Dahil may mga project kaming gustong i-implement. Pero hindi namin ma-implement, nakatingga lang yan kasi walang pundo. Walang mapagkuhaan ng pundo. Nagkaroon ngayon ng pagkakataon, nabigyan ng pagkakataon, siyempre na sila. Kaya sa loob ng 10 araw, naubos talaga yung baka kulang pa nga kung tutusin. Di ba lumalabas? Yung 125 million, 150 million pala yung ibig sabihin, nag-abono pa ng 25 million ang Vice President. Dahil yun ang lumalabas eh. Sa investigasyon eh. Di ba? Pero nakikita nyo, ang nangyayari ngayon, 25 million araw-araw ang gasto dyan sa pag-imbestiga sa Senado. Nakadosing araw, pan-13 na ngayon. Ilang milyon ang nawala sa atin. Ang hinahabol lang nila, yung 125 million. Pero yung flood control na trilyon, wala silang pakialam. Sabi nga ni Senador Erwin Tulfo, mag-move na kayo. Dahil wala nang investigasyon na mangyayari dyan. Di ba? Ganon kagaling ang mga senador natin. Ngayon, questionable tuloy kasi nag-declare siya ng 400 million ang kanyang asset. Question nyo, marami tuloy nagtatanong sa kanya. Siya lang ang broadcaster na kumita ng ganon kalaki. Ngayon, PR man siya ng politiko. Di nagkaroon ng komplikasyon. Di lumalabas tuloy. Paano pag may kabulastugan yung pini-PR mo, di hindi mo sasabihin. Yung hindi mo lang pini-PR, ibig sabihin may pinipili ka. One-sided ka na broadcaster. Sasabihin mo lang kung anong gusto mo. Doon tuloy lumalabas na naman yung may mga broadcaster na tumatanggap talaga ng pinagbibintangan nila yung mga black timer na tumatanggap ng mga bayad sa politiko. Diba? Kaya napakahiwaga po ng pag hindi tayo maging mapanuri, masisira tayo sa ating mga pag-iisip niya sa mga politiko. Kung tayo kung kayo man mga diehard
na supporter, no? Kung kayo die hard na supporter at nakikita yung mali na yung ginagawa ng inyong sinusuportahan, abay anuhin nyo, punahin nyo. Hindi yung titirahin nyo yung tumitira ng yung below the belt na. Hindi magandang yun. Hindi healthy yun sa sa isang malayang mamamayan na pag hindi mo na kayang depensahan yung tirahin mo na ng below the belt, lagpas na yun, no? Kita nyo yung isang vlogger na wala naman siyang masabi kasi nga wala siyang walang makitang mali. Ay, anong sasabihin niya? Puro below the belt na. Kung saan na sinasabi niya na ang isang vice president pumunta ng ibang bansa, nagpalaglag. Pero nakita niyo, may kaso ba? Doon mo makikita na ang isang politiko nakahanda sa mga ganong klaseng sitwasyon. Kasi alam naman nila ang nagsasabi ng totoo at saka paninira na lang eh. Ngayon, ano pang sabi? Ilalagay sa garapon. Di siya ngayon ang nasa kahon, ilagay sa kahon at ilagay sa garapon. Ngayon siya ang nasa garapon. Tapos nag-ingay naman yung mga vlogger ng administrasyon na inano ng mga Duterte. Yun, kalabas-labasan. Nandahil pala sa utang. Isipin mo, nanggaling ka sa simpleng pamilya, sa isang sulok ng probinsya, lumuwas ka ng Manila makipagsapalaran, nagkaroon ka ng pagkakataon, pero nagpasilaw ka. Ngayon namumblema ka. Nakadispal ko ng 8 milyon. Saan mo sa laki ng pira mong tinatanggap sa galing sa paninira, tapos nakautang ka pa ng ganong kalaki. Simpleng buhay ka lang. Masyado mo sinilaw yung sarili mo. Anong kalalabasan? Talagang hindi ka mapupunta sa maganda. Kaya tayo po, maging mapanuri tayo sa lahat ng aspeto pagdating sa kasi ang politika po ay napakahiwaga niyan. Alam niyo ba sa mga probinsya, barangay kapitan pa lang nagugurgura na? Barangay kapitan pa lang nagugurgura na nang dahil sa posisyon. Pati posisyon, pira. Kasi pag ikaw nasa sulok ka ng probinsya at naupo kang kapitan, makapangyarihan ka na. Magagawa mo na kung anong gusto mo. Pero umaangat yan. Tumataas yan. Kasi nga, pag congressman ka, lalong-lalo na pag galing ka sa hindi naman kagandahan ng iyong buhay, naging congressman ka, nagkaroon ka ng bodyguard, medyo gumanda na yung pakiramdam mo, ligtas na ligtas ka na. Pakiramdam mo, powerful ka na. Lalo na kung maging senador ka pa. Mas powerful ka na. Kita niyo ang nangyayari? Bigyan ko po kayo ng halimbawa. Diyan sa EDSA. Napakakapal ng traffic. Ang kapal ng traffic. Dadaan ngayon yung isang congressman. Ilan-ilan ang hagad nila? 6, 4. Hahawiin ngayon yung nakapilang mga sasakyan. Dahil nga traffic, hahawiin ngayon, makadaan lang yung mga congressman. Yung senador natin.
Iyon ba ay tamang asal ng isang politiko? Sinusundan ka ng taong bayan, nakatingala sa'yo, nakasunod sa'yo yung taong bayan, tapos makikita ganyan? Tapos pagpasok mo pa ng opisina, nakalagay daan, honorable pa. Oh. Pagdating pala sa kalsada, hindi naman honorable. Biruin mo, nagtiyaga ka na ng isang oras pila-pila dyan sa traffic. Tapos makita mo, bigla kang hahawiin ng mga hagad. Patatabihin ka kasi dadaan yung kanilang ini-escortan. Yung kanilang amo. Nakakatuwa ba yung ganon? Pag hindi ka tumabi, magagalit pa sa iyo yung hagad. Papaluin pa yung sasakyan mo. Kasi hindi makadaan yung kanilang amo. Honorable yun. Tinitingala ng tao yun, pero yun ang pinapakita nila. Binuto ka ng tao. Dapat ikaw ang unang-unang magbibigay ng example para sundin ka ng tao. Pero hindi. Diba? Yan ang mga malungkot na maling mga gawa. Napakalungkot na mga gawing maling gawain ng ating maling gawain ng ating mga politiko. No? Hindi ko po sinasabing hindi ko po sinasabing lahat ng politiko, pero karamihan. Mayor nga lang eh. Mayor lang. Kung tutusin, mas powerful ang mayor kaysa sa congressman. Pero ang mayor, kadalasan, ang bodyguard, isa lang. Isa or dalawa. Dito sa amin, isa lang. Yung kanyang driver lang. Maliban lang pagpupunta sa mga yung mga depressed na area, yun, kasama yung mga pulis. Kaya, grabe ang natin, ang mga politiko natin, iba ang level. Parang ang gusto nilang mangyari dahil sila ang nakaupo, yung tao, kumbaga, hindi ka pwedeng paluko-luko. Dahil sila ang mga mas powerful. Ganon sila ganon ang ating mga politiko. Kaya sana naman yung mga parating, lalong-lalo na sa 2028. Mauna pala yung barangayan, Ayun. Simula sa barangay. Baguhin nyo na ang sistema. No? Dahil kayo ang nagpapasunod sa tao, gawin nyo yung tama. Gawin nyo na ang tama, lalong-lalo na sa 2028. Huwag na yung ang gusto nyo dahil nakaupo na kayo. Parang kayo na ang hari. Na lahat na nang sasabihin nyo ay tama na, wala nang tama yung mga mamamayan. Kayo na ang may mga tama. Sige, ako tanggap na ako, kayo na ang may mga tama. May mga tama na kayo. Ganun lang ganun na ang kaya itong impeachment na ito, makikita nyo ang bandang huli niyan, politika pa rin yan. Politika pa rin ang iiral yan. Iyon ang at sa lahat ng mga ating mga kababayan, lalo na yung mga kasama ko dyan, mga manggagawa, tandaan nyo ang ating
tandaan nyo ang ating mga politiko, hindi yan ang amo natin. Tayo ang amo nila. Kasi sa atin ang gagaling lahat yung kanilang winawaldas na pira. Sa negosyante, sa manggagawa, lahat, pangkaraniwang mamamayan, lahat yun. May ambag tayo dyan lahat. Dahil yung pangkaraniwang mamamayan, yung mga housewife, may ambag yan. Pag bumili yan ng bitsin, pag bumili ng asin, pag bumili ng noodles, pag bumili ng itlog, lahat yan may 12% na VAT. Kinukuha yan sa atin lahat para lang maipon, ipampasahod sa mga politiko nating magagaling. Oh. 12% na VAT ang babawasin sa atin. Sa mga manggagawa naman, tax. Sa mga negosyante, tax. Lahat yan, kinukuha sa atin lahat. Tapos kita nyo, wala silang pagpapahalaga. Trilyon ang nawala sa flood control. Walang may lakas ng loob na mag-imbestiga. Lalong-lalo na sa administrasyon na ito. Oh. Sino bang kinasuhan? Puro lang malapit na, puro lang malapit. Konting-konti na. Wala naman. Kahapon po, mayroong ang Sandigan Bayan na hindi pinayagan na mawala sa kaso yung si Bunuan. Hindi po pinayagan. Kasi po nagmotion po ang ombudsman na alisin na sa kaso si Secretary Bunuan, pero hindi po pumayag ang ombudsman. Ayun, sana naman maging parehas ang ombudsman, no? Na maging parehas, maging matatag, huwag magpadala sa pressure, lalong-lalo ng ating Korte Suprema. Iyon na lang ang sandigan ng ating lalong-lalo ng oposisyon, no? Yun, marami tayong napag-usapan. Si Senator Bato po pala ay balitang nahuli na. At hindi pa alam kung saan dinala. Pero yun, balita na nahuli na si Senator Bato. Abang-abangan po natin ang mga balita, no? Yung mga karagdagan na impormasyon para makakuha tayo ng mga magagandang update kay Senator Bato, no? At saka yung 18 Marines po, yung sinasabi nilang mga kargador, kung talagang walang katotohanan ang kanilang sinasabi, bakit pinipilit nilang opera ng pira? Kaya sana maging matatag itong ating mga sundalo, pinipilit nila na mawala yung kanilang mga kaso at mababayaran pa sila, no? Kaya sana sa lalong madaling panahon, panawagan ko lang kay Atty. Baligod na ilabas niya yan kung sino ang mga tumatawag na yan. Malalaman naman nila yan kasi naka-record na yung mga niyan. Yan, panawagan ko lang kay Atty. Baligod. Huwag nyo nang i-surprise. Sabihin nyo na kaagad kung sino ang mga nag-o-offer para malaman natin. Ilabas nyo sa taong bayan para transparent tayo. Wala tayong inaanuhan. No? Ilabas nyo lahat. Kung sino man ang mga nag-o-offer na yun, kung sino man ang mga tumatawag. Yun. Kung hindi nyo kilala, kilalanin nyo kung sino. No? Baka mamaya yung SIM card na ginamit ay hindi nakarehistro. Yun ang masaklap. Hindi natin malalaman kung sino ang tumatawag. No? Kaya yun, sana pag nakilala nyo, panawagan ko lang kay Atty. Baligod, pag nakilala nyo, ilabas nyo lahat kung sino yan. No?
Para malaman ng taong bayan. Nandito naman lang tayo sa katotohanan. Panigan na natin. Ituloy nyo na. Alright. Nakaisang oras kalahati po tayo ngayong umaga. Maraming salamat po at hindi pa ako pumasok ngayon kasi may darating ating bisita. Alright? From Czech Republic. Alright? Maraming salamat po at sinamahan niyo ako hanggang dulo. Maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa akin at kay Mami Mercy Calonod, mega love shoutout sa lahat ng ating mga solid na subscriber. Yan, yung lahat kay Ricardo Akdal, Rodrigo Kitalig, kay Madam Sorina, alright, at sa lahat ng ating mga solid na subscriber, sa lahat ng dumaan, sa lahat ng nakijoin, maraming salamat po at sa lahat ng nag-like, maraming salamat po sa inyong lahat. Magandang umaga po.